Ang amoy ng putik at lumang langis ng lampara ang unang sumalubong kay Nera paglabas ng bus. Gabi na, at tila nilamon ng dilim ang baryong minsan niyang tinawag na tahanan. May ilaw sa malayong kubo, kumikislap sa pagitan ng mga puno, parang mata ng nilalang na nag-aabang. "Huwag kang lalayo," sabi ni Lola Tanya, habang inaayos ang itim na shawl na parang palasyo ng mga lihim. Mahina ang boses, pero may bigat na kayang patahimikin ang mga kuliglig. Tahimik silang naglakad sa makitid na daan papunta sa palaisdaan. Ang putik ay kumakapit sa tsinelas, at bawat hakbang ay parang lumulubog sa alaala. Sa hangin, may halimuyak ng nilulutong niyog, halo ng usok at asupre. "Bakit ba tayo dito pa inilibing si Lolo?" tanong ni Nera. "Pwede naman sa sementeryo sa bayan." Hindi tumugon si Lola. Ang liwanag ng lampara ay naglalaro sa kanyang mga mata, may bakas ng takot o baka pagod. "May mga kaluluwang ayaw malayo sa tubig," sagot niya sa wakas. "At may mga nilalang na gustong manatili ron." Nera na pangiti ng bahagya, sinusubukang gawing biro. "Aswang na naman?" Ngunit hindi ngumiti si Lola. "Hindi lahat ng halimaw lumilipad. May mga halimaw na marunong lumangoy." Pagdating nila sa lumang bahay sa gilid ng palaisdaan, parang huminga ang lupa. Ang mga tabla ng dingding ay namamasa sa hamog, at ang bubong ay may mga bakas ng kuko, hindi tao ang gumawa noon. Ang dating amoy ng lumang kahoy ay napalitan ng singaw ng asin at dugo ng isda. "Dito na natili ang lolo mo hanggang sa huli," sabi ni Lola habang binubuksan ang pintuan. Hindi na siya umalis kahit sabi ko, may masamang presensya na sa paligid. "Presensya? Lola, baka sakit lang yon," sagot ni Nera. Pero kahit siya, napansin ang lamig. Hindi basta lamig ng gabi, ito yung lamig na parang hinahaplos ng hangin ang likod mo kahit walang dumaan. May mga larawan sa dingding, mga litrato ng pangingisda, ng mga pista, ng batang Nera na nakangiti sa tabi ng lalaking may pilat sa pisngi, si Lolo Rodolfo. Sa ilalim ng larawan, may itim na kandila na halos matunaw na. "Hindi mo man lang sinabi sa akin kung gaano kabilis siyang nawala," bulong ni Nera. "Wala man lang pagkakataon, tapos na ang pagkakataon," sabi ni Lola, mahinahon pero mabigat. "Ang natitira, tungkulin." "Anong tungkulin?" Ngumiti si Lola ng bahagya, pero hindi yon ngiti ng isang lola, ngiti iyon ng isang mandirigma. "Ang bantayan ng palaisdaan." Katulad ng dati. Kinagabihan, hindi makatulog si Nera. Ang mga palaka ay nag-ingay sa labas, pero sa pagitan ng mga alon ng tunog, may naririnig siyang iba, parang tunog ng kuko sa sahig, marahan, paulit-ulit. Naglakad siya sa sala. Ang lampara sa altar ay kumikislap, parang humihinga. Sa labas, ang buwan ay nakasabit sa ulap na parang matang nanonood. Dinig niya ang banayad na paggalaw ng tubig sa palaisdaan. Biglang, may kumalabog sa likod ng bahay. Malakas. Parang nahulog ang isang mabigat na bagay. "Lola," sigaw niya. Walang sumagot. Humawak siya sa poste, dahan-dahang lumapit sa bintana. Mula sa liwanag ng buwan, nakita niya ang isang anyo sa gilid ng palaisdaan, baluktot ang katawan, nakayuko, parang kumakain ng isda gamit ang kamay. Nang tuminala ito, kumintab ang mga mata, pula, bilog, gutom. Nera na paatras, natabig ang lampara, at nagtilian ang apoy bago ito namatay. Pagbukas ng pinto, naroon si Lola, walang takot, may hawak na baston na may bilog na mutya sa dulo. Ang ilaw mula sa mutya ay parang liwanag ng araw na naipit sa bote. "Dito na naman sila," bulong ni Lola. Hindi sila mapakali ngayong gabi. "Lola, ano yon?" nanginginig na tanong ni Nera. "Isa sa mga bantay ng tubig," sagot ni Lola habang lumalabas sa pintuan. "Dati tao yan. Ngayon, gutom na lang ang natira." "Huwag kang lalabas," sigaw ni Nera. Pero huli na. Nakita niyang lumakad si Lola papunta sa dilim, mahinahon pero may bigat ng isang taong sanay sa labanan. Sa sandaling iyon, tila bumalik sa kanya ang mga kwento noong bata pa siya, mga gabi na pinapakinggan niya si Lola magdasal habang nagbibilang ng mutya. Sumigaw ang hangin. May sumipol na tila alulong ng aso pero mas matinis. Sa dulo ng bakuran, kumislap ang mutya, isang iglap ng liwanag, tapos katahimikan. Nera tumakbo palabas. Ang lupa ay madulas, at ang hangin ay puno ng amoy ng putik at dugo ng isda. Sa gilid ng palaisdaan, nakita niya si Lola, nakatayo, nakayuko sa isang nilalang na ngayon ay nakatihaya sa lupa. Ang balat nito ay kulay abo, at ang mga mata ay nakadilat pa, tila humihingi ng awa.
Bakit mo to pinatay? Nanginginig niyang tanong. Hindi ito tao, sabi ni Lola. Isa to sa mga sumira sa lolo mo. Isa sa mga nagbabantay sa daan patungo sa pinagmulan nila. Nera na paatras. Pinagmulan? May balon sa ilalim ng palaisdaan, bulong ni Lola. Doon nakatago ang mga halimaw. Doon nila kinuha ang kaluluwa ng asawa ko. Ang mutya sa kamay ni Lola ay nagninning ng mas maliwanag, at sa liwanag na iyon, nakita ni Nera ang mukha ng nilalang, at sa ilalim ng balat na kulay abo, parang saglit niyang nakita ang mukha ng isang lalaki pamilyar. Si Freddy. Ang dating tagabantay ng palaisdaan. Lola, bulong ni Nera, halos hindi makahinga, kung si Freddy iyan ibig sabihin, marami silang anyo, apo, putol ni Lola. Marami silang balat. Kaya't huwag kang magtiwala sa kung sino ang may ngiti. Tahimik ang gabi matapos noon. Ang mga kuliglig ay tumigil. Ang mga alon sa palaisdaan ay gumalaw ng pabaligtad, parang hinihigop ng ilalim. Sa madilim na tubig may kumikilos. Mabagal. Malaki. Parang isang bagay na matagal nang natutulog at ngayon ay nagigising. Si Lola ay lumingon sa kanya, at sa unang pagkakataon, may takot sa kanyang mga mata. Hindi pa tutapos, sabi niya. Ngayon pa lang sila nagsisimula. At sa malayo, sa kabila ng palaisdaan, may maririnig na tunog ng mga paa, marahan, sabay-sabay. Mga tao. O baka hindi na. Umaga, ngunit parang hindi sumikat ang araw. Ang manipis na hamog ay nakabalot sa buong palaisdaan, tila may gustong itago. Sa ibabaw ng tubig, ang mga aninong gumagalaw ay hindi siguradong isda o multo ng mga isdang matagal nang nalunod. Si Nera ay nakaupo sa bangkito sa balkonahe, may tasa ng kape na hindi niya iniinom. Sa bawat hina niya may bahid ng amoy ng abo. Sa tabi niya, nakasampay pa rin ang tuyong damit ni Lola Tanya, punang putik at bakas ng laban noong gabi. Hindi ka natulog, sabi ni Nera. Ang mga tagabantay ng tubig ay hindi rin natutulog, sagot ni Lola habang inaayos ang lumang basang mutya. Mas mabuting gising ako bago sila gumalaw ulit. Napatingin si Nera sa tubig. Sa kalmadong anyo nito, parang walang nangyari kagabi. Walang bangkay, walang dugo. Parang binura ng tubig ang kasalanan. Lola. Yung nakita kong mukha sa halimaw sigurado akong si Freddy yon. Maraming mukha ang kadiliman, apo. Huwag mong hayaang linlangin ka ng pamilyar. Pero hindi iyon sapat kay Nera. Ang pangalan ni Freddy ay kasabay ng maraming alaala, mga kwento ni Lolo Rodolfo tungkol sa batang inampon niyang tinuruan mag-alaga ng palaisdaan, na parang anak na rin. Kung siya nga ang halimaw kagabi, ibig sabihin may dugo ng pamilya ang umagos sa ilalim ng tubig na yon. Bago magtanghali, kumatok ang dalawang lalaki mula sa baryo, may dalang tuyong isda at prutas. Pinilit nilang umiti pero halata ang kaba sa mga mata. Nabalitaan naming bumalik na kayo rito, Aling Tanya, sabi ng isa. Yung anak ni Mang Freddy, si Kaloy, nawawala simula kagabi. Tumigil si Lola sa paghuhugas ng mutya. Kailan huling nakita? Bago maggabi, doon malapit sa sapa. Sabi ng mga tao, may umuugong na parang kambing pero malalim, tapos tahimik na. Bumalik na kayo sa baryo, mahinang sabi ni Lola. Huwag kayong tumambay sa tubig kahit maliwanag. Nera napatingin sa kanya. Bakit hindi natin sila tulungan? Baka buhay pa yung bata. Huwag kang magmamadali sa pagliligtas, apo, sagot ni Lola. Minsan, yung inililigtas mo, siya rin ang hahatak sa'yo pababa. Hindi siya sinagot ni Nera, pero sa loob-loob niya, kumulo ang pagtutol. Hindi niya matanggap na ang sagot sa lahat ay takot. Pagsapit ng dilim, nagbago ang simoy ng hangin. Tahimik ang mga palaka, masama ang senyales, sabi ni Lola. Habang nagsisindi siya ng mga kandila sa altar, si Nera naman ay nasa likod bahay, may hawak na maliit na flashlight. Tinitigan niya ang tubig. Parang may kumikislap sa ilalim, isang liwanag na kumakaway. Freddy, tawag niya. Wala. Tanging alon lang ang sumagot. Maya-maya'y narinig niya ang tunog ng mga kadena, mabagal at malalim, galing sa ilalim. Ang liwanag ng flashlight ay kumurap, bigla itong namatay. Sa dilim, may aninong lumitaw sa pampang, hindi hayop, hindi tao. Nera, sigaw ni Lola mula sa loob. Pero bago pa siya makagalaw, ang anino ay bumalik sa tubig, at kasabay noon ay isang matinis na huni, parang sigaw ng isang batang tinanggalan ng hinga. Tumakbo siya pabalik sa bahay, nanginginig. May kumilos sa ilalim.
May kumakalansing na parang kadena. Tahimik si Lola. Dahan-dahan niyang sinindihan ang mutya at inilapit sa mukha ni Nera. Ang palaisdaan na to, sabi niya, ay hindi basta tubig. Dito ibinabaon ng mga aswang ang kaluluwa ng mga pinatay nila. Pag natubigan ng dugo, nagigising sila. Bakit dito pa rin tayo nakatira, Lola? Halos sumigaw si Nera. Bakit hindi na lang natin iwan to? Tungkulin mo rin to ngayon, sagot ni Lola. Hindi mo matatakbuhan ang dugong minana mo. Kinabukasan, habang naglilinis si Nera sa silid ni Lolo, napansin niya ang isang lumang kahon sa ilalim ng kama. Sa loob, may isang aklat na balat kambing, makapal, amoy usok. Nakaukit sa pabalat, ang aklat ng mga bantay. Binuksan niya ito. Mga lumang larawan, pangalan ng mga tao sa baryo, at mga simbolong hindi niya maintindihan. Sa gitna, may pahina na may larawan ng palaisdaan at isang bilog sa ilalim na tinawag na ang balon ng pagbabalik. Sa ibaba ng pahina, may sulat kamay, ang sinumang lumubog dito ay hindi na tao pagbalik. Bago niya tuluyang maisara ang libro, may narinig siyang paos na boses mula sa pintuan. Hindi dapat yan hawakan ng hindi pa sanay, sabi ni Lola. Nakatayo siya roon, dala ang baston, malamig ang tingin. Bakit mo tinatago to sakin? Tanong ni Nera. Karapatan kong malaman. Ang kaalaman ay sandata, pero kung hindi mo kayang dalhin, magiging lason. Pero baka si Lolo Rodolfo mismo ang nagtago ng sagot dito, sagot ni Nera, luha ang tinig. Hindi mo ba gustong malaman kung bakit siya pinatay? Sandaling natahimik si Lola. Pagkatapos ay umupo siya sa kama, tinapik ang libro. Ang asawa ko, mahinang sabi, ay hindi pinatay ng halimaw, ginamit siya ng mga ito. Nagpatuloy si Lola sa pagsasalita, mahina pero matalim. Noong kabataan ko, isa akong tagasunod ng mga bantay dilim, mga taong gumagawa ng kasunduan sa mga nilalang kapalit ng lakas. Akala ko, kabutihan yon. Hanggang sa huli kong napagtanto, halimaw din pala sila. Nang iwan ko sila, hinanap nila ako. Si Rodolfo ang ginamit nilang parusa. Ipinain nila ang kaluluwa niya sa ilalim ng palaisdaan. Kaya hanggang ngayon, hindi siya makaalis. Lola, halos pabulong si Nera, kaya pala ayaw mong ilayo ang libing niya, sagot ni Lola. Dito ko siya binabantayan. Dahil kung makalaya siya bilang nilalang ng ilalim, ako ang unang kakainin niya. Tahimik. Sa labas, humahampas ang hangin sa bubong. Ang mga kandila ay sumasayaw, at parang may mga aninong dumadaan sa pader. Hindi ko to kaya, bulong ni Nera. Hindi ako kagaya mo. Hindi mo kailangang maging kagaya ko, sagot ni Lola, marahan. Pero kailangan mong pumili kung manonood ka lang habang nilalamon ng dilim ang lahat o lalaban ka. Kinagabihan, bumalik ang mga kuliglig pero iba ang ritmo ng tunog nila, parang may sinusundang kumpas. Si Nera, sa kabila ng takot, ay hindi mapakali. Bumalik siya sa gilid ng palaisdaan, dala ang lampara. Doon niya nakita ang hindi niya inaasahan, isang batang lalaki, nakalubog hanggang baywang, nakatitig sa kanya. Maputla, nanginginig. Kaloy, tawag niya. Ngunit hindi sumagot ang bata. Sa halip, dahan-dahan itong lumakad paabante, ngunit napansin ni Nera, hindi gumagalaw ang tubig. Parang imahen lang na gumagalaw sa ibabaw. Kaloy, lapit ka, sabi niya, nanginginig. Tumingala ang bata, at sa liwanag ng lampara, nakita niya ang bibig nito, walang dila, at sa lalamunan ay may kumikislap na piraso ng pilak, parang maliit na mutya. Bago siya makasigaw, may kamay na humila sa kanya pabalik, si Lola Tanya, hawak ang baston, galit ang mata. Hindi yan bata. Iyan ang pain. Itinuro ni Lola ang mutya sa lalamunan ng nilalang, biglang sumabog ito sa liwanag, at naglabasan ang mga itim na isda na parang may mga mukha. Nera na pasigaw, tinakpan ang tenga habang ang mga isda ay nagsipag-angat at nagmistulang mga kamay na kumakapit sa bangka. Tumakbo ka, sigaw ni Lola. Pero nanatili si Nera, nakatingin sa tubig, at sa kailaliman may aninong lumitaw. Mas malaki, mas mabagal. At sa loob ng aninong iyon, parang nakita niya si Lolo Rodolfo, nakalubog, nakatali sa mga kadena, nakatingin sa kanya. Lolo, bulong niya. Huwag kang lalapit, sigaw ni Lola. Ngunit huli na. Ang tubig ay sumirit pataas, parang may malaking nilalang na huminga matapos ang mahabang pagkakatulog. Nabasa silang pareho. Sa sandaling iyon, nakita ni Nera sa pagitan ng mga patak ang mga mata ni Lolo Rodolfo, hindi na tao, hindi na buhay. Lola, halos hindi makapagsalita si Nera. Buhay siya.
Hindi yan buhay, apo, sagot ni Lola, may luha sa gilid ng mata. Isa na siyang bantay ng ilalim. Kaya ko siya binabantayan. Kinabukasan, hindi na rin mapigil ni Lola Tanya ang panghihina. Ang sugat sa braso niya mula sa laban noong unang gabi ay nag-itim, parang may humihigop na bisa. Habang natutulog siya, si Nera ay nag-ipon ng lakas ng loob. Dinala niya ang aklat ng mga bantay at ang lampara. Sa huling pahina, may nakasulat, upang mapalaya ang isa sa ilalim, kailangang may pumalit sa ibabaw. Pinikit niya ang mga mata, at naisip, kung totoo man yon, marahil may paraan para iligtas ang kaluluwa ni Lolo. Ngunit bago siya lumabas, may kamay na humawak sa balikat niya. Si Lola Tanya, nakatayo na, marupok pero matatag. Kung gusto mong iligtas ang lolo mo, dapat mo munang harapin ang katotohanan, sabi niya. Hindi lahat ng naililigtas ay kailangang buhayin. Tapos mananatili na lang ba tayong bihag dito, sagot ni Nera. Laging naghihintay ng susunod na gabi. Mas mabuting bantay kaysa bihag ng kadiliman. Ngunit sa loob-loob ni Nera, alam niyang hindi siya tulad ng lola niya. Ang dugo ni Lola Tanya ay mula sa mga mandirigmang aswang hunter, pero ang puso ni Nera ay mula sa mga taong gusto lang makalaya. Sa gabing iyon na naginip si Nera. Nasa ilalim siya ng tubig, at sa paligid ay mga mukha ng mga kilala niya sa baryo, nakangiti, pero may mga ngipin ng pating. Sa gitna, si Lolo Rodolfo, hawak ang kadena, at sa kabilang dulo ay siya mismo. Iligtas mo ako, sabi ni Lolo. Palitan mo ako. Nagising siya sa sigaw, hinal, pawis, at ang lampara sa tabi ng kama ay nagliliyab mag-isa. Sa labas, maririnig niya ang pag-iyak ng mga aso, sabay-sabay, nakatingala sa langit. Kinabukasan, dinala ni Lola Tanya ang mga gamit sa mesa, asin, itim na kandila, at 3 mutya. Ito ang huling gabi bago magkabilugan ng buwan, sabi niya. Kapag hindi natin napigilan ang balon, magigising lahat ng nilalang sa ilalim. Ano nang gagawin natin? Tanong ni Nera. Bubuksan natin ang daan, pero hindi para palayain sila, para tuluyang isara. Tumango si Nera, kahit nanginginig ang tuhod. Kung kailangan kong makita ulit si Lolo, handa ako. Ngumiti si Lola. Tandaan mo, apo, ang dilim ay laging may halimuyak. Kapag naamoy mo yon, huwag mong sundan. At sa labas, ang tubig ng palaisdaan ay biglang umangat ng ilang pulgada, kahit walang ulan. Ang mga isdang patay ay umahon, umiikot sa ibabaw, at sa gitna ng lahat, may bula na parang humihinga. Magsisimula na naman ang gabi. At sa unang pagkakataon, magkasabay na haharapin ni Lola Tanya at Nera ang lihim na nakalibing sa ilalim ng palaisdaan, hindi na bilang tagabantay at tagasunod, kundi bilang maglola na parehong may kasalanan, at parehong naghahanap ng kalayaan. Ang gabi ng kabilugan ng buwan ay dumating na parang utang na matagal ng sinisingil. Tahimik ang baryo. Kahit ang mga aso, tila marunong ding manahimik kapag may panganib na dumarating. Ang hangin ay punang amoy ng dagat kahit malayo ang dagat, isang masangsang na halimuyak ng bakal at dugo, parang singaw ng mga alaala. Sa gitna ng palaisdaan, ang buwan ay nakasabit sa tubig, parang mata ng Diyos na nagmamasid sa mga kasinungalingan ng lupa. Nasa gilid ng pampang sina Nera at Lola Tanya, parehong nakaitim, parehong pagod. Sa harap nila, nakalatag ang mga gamit, asin, itim na kandila, at isang bote ng langis ng nyog na may halong dugo ng manok. Kapag sinimulan natin to, sabi ni Lola, mababa ang tinig, wala nang atrasan. Bawat kaluluwa sa ilalim ay magigising. Gusto ko lang makita siya, Lola, sagot ni Nera, halos pabulong. Gusto kong marinig na hindi niya ako sinisisi. Tandaan mo, sabi ni Lola, ang mga patay ay hindi laging nagsasabi ng totoo. Lalo na kung may iniwang galit. Sinindihan ni Lola ang mga kandila sa 4 na sulok ng pampang. Ang apoy ay kulay asul. May ibinulong siyang dasal, hindi Tagalog, hindi Latin, parang wika ng tubig. Lumapit si Nera, hawak ang mutya. Sa bawat hakbang niya, naramdaman niyang lumalalim ang lupa sa ilalim ng paa. Parang hinihigop siya ng pampang. Ngayon, apo, sabi ni Lola, ibuhos mo ang langis. Nera nagdadalawang isip. Bakit parang walang tanong? Gawin mo. Binuhos niya ang langis sa ibabaw ng tubig. Kumalat ito sa bilog, parang manipis na balat ng ginto. Pagdampi ng huling patak, umuga ang lupa. Mula sa gitna ng palaisdaan, lumitaw ang isang pabilog na alon, hindi pataas, kundi paibaba. Parang may humihigop mula sa kailaliman. Ang mga isda ay nagsitilapon palabas ng tubig, kumikintab ang mga kaliskis na parang luha ng buwan. Biglang may sumigaw.
Hindi boses ng tao, tunog iyon ng hangin na may laman ng galit. Lola, sigaw ni Nera. Yan na yon, sagot ni Lola, walang takot. Ang balon ng pagbabalik. Mula sa gitna ng palaisdaan, may umusbong na mga bula. At mula roon, may anyong lumitaw, basa, nangingitim, na kayuko. Nang tuminala ito, bumungad ang mukhang matagal nang inilibing sa alaala, Freddy. Ngunit iba na siya ngayon. Ang balat niya ay parang balat ng isda, at sa ilalim ng kanyang mga mata ay may linya ng mga kaliskis na kumikislap. Lola, wika niya, paos, bakit mo ko iniwan sa ilalim? Nera na paatras. Freddy, ikaw yung, sagot ni Freddy, ang boses ay parang halo ng tubig at galit. Ako ang tagabantay ng balon. Ako ang ginamit nila. Dahil sa inyo. Lumapit siya, at sa bawat hakbang, ang tubig ay sumusunod sa kanyang mga paa, parang buhay. Kinuha nila ako bilang kapalit ni Lolo Rodolfo. Dahil ikaw, Tanya, tumangging bumalik sa kasunduan. Hindi ko kailangan ng kasunduan sa mga demonyo, sagot ni Lola, itinaas ang baston. Ako ang tumapos sa kanila noon. Hindi mo tinapos, Lola, sigaw ni Freddy, at ang boses niya ay nagpalipad ng alon sa hangin. Tinakpan mo lang. At ngayon, bumabalik sila. Sa kanya. Itinuro niya si Nera. Anong ibig mong sabihin? Tanong ni Nera, nanginginig. Hindi mo ba alam, sagot ni Freddy, tumatawa ng mapait. Bakit kaya tinatawag siyang apo? Dahil hindi lang dugo ng tao ang dumadaloy sa kanya. Kalahati siya ng nilalang na gustong burahin ng lola mo. Nagsisinungaling ka, bulalas ni Nera, umiiyak. Hindi totoo yan. Ngunit si Lola ay hindi sumagot. Tanging katahimikan ang naging kumpirmasyon. Lola, bulong ni Nera. Sabihin mong hindi totoo. Dahan-dahan lumapit si Lola, at ang bawat hakbang niya ay parang dagok. Noong isinilang ka, may dumating na hangin na malamig, may lampara na biglang namatay. Alam kong may humawak sa kaluluwa mo bago ka pa man huminga. Bakit hindi mo sinabi, sigaw ni Nera? Dahil akala ko, kung mamahalin kita ng sapat, mawawala yung kalahati mong iyon. Ngunit sa loob-loob ni Nera, parang may pumutok na ilaw. Ang mga tunog sa paligid ay lumabo. Ang tubig ay umangat, at sa gitna ng hangin, parang may tinig na dumadaan sa kanya, malambing pero nakakatakot, balik ka na, anak. Sumirit mula sa gitna ng palaisdaan ang halimaw na matagal nang tinatago ng balon, isang anyong hugis tao pero walang mukha, puno ng mga bibig sa dibdib at tiyan. Sa bawat bibig, may boses na pamilyar kay Nera, ang boses ni Lolo Rodolfo, ni Freddy, ng mga lalaking nawala sa baryo. Bakit mo kami iniwan sa dilim, Tanya? Sabay-sabay na tinig. Lola Tanya tumayo, itinaas ang baston, at sumigaw ng orasyon. Ang mutya ay kumislap, ngunit agad ding namatay ang ilaw. Wala na akong lakas, sabi niya. Matagal ko nang binabayaran to, Nera lumapit, itinulak ang kamay ng halimaw gamit ang lampara, ngunit sumigaw ito ng hangin na parang apoy ng yelo. Tumilapon siya sa lupa, sumakit ang ulo, at nakita niya ang mga aninong gumagalaw sa gilid ng paningin. Sa pagitan ng hinga at takot, nakita niyang ang balat ng kanyang mga kamay ay kumikislap, parang may sumisikat na liwanag mula sa loob. Lola, ano to? Sigaw niya. Yan ang dugo mo, sagot ni Lola. Ang kapangyarihang pinagsama ng tao at dilim. Iyan ang dahilan kung bakit ka nabubuhay ngayon. Hindi ko to gusto. Pero kailangan mo to, sigaw ni Lola, sabay tulak ng baston sa kanya. Ikaw lang ang makakapasara ng balon. Sa gitna ng labanan, bumuka ang lupa sa tabi ng palaisdaan, isang itim na bilog na parang bibig ng mundo. Mula roon, lumalabas ang mga kamay, mga aninong hugis aso, ibon, tao, lahat gutom. Nera, tawag ni Lola. Pumasok ka. Hanapin mo ang ugat ng balon at sunugin. Paano ko gagawin yon? Ilagay mo ang mutya sa dibdib mo. Kapag pinagsama mo ang liwanag mo at yan, magliliyab ang tubig. Pero baka mamatay ako. Mas mabuti nang mamatay bilang tao kaysa mabuhay bilang halimaw. Umugong ang lupa. Bumagsak ang mga poste. Sa likod nila, si Freddy ay nakatayo pa rin, nanginginig, umiiyak. Huwag mong gawin, Nera. Hindi mo alam kung sino ka kapag bumalik ka mula riyan. Ngunit tumingin siya kay Lola, at sa unang pagkakataon, nakita niya hindi ang matapang na manghuhuli ng aswang, kundi isang matandang babae na pagod na sa pakikidigma. Tumango si Nera. Kung to ang kailangan, ako na.
Tumakbo siya, tumalon sa itim na butas, at bago siya lamunin ng dilim, narinig niya ang huling sigaw ni Lola, "Mahal kita, apo. Huwag mong kalimutan kung sino ka." Tahimik ang mundo sa ilalim ng palaisdaan. Wala ng hangin pero nakakahinga siya. Ang paligid ay parang loob ng tiyan ng isang halimaw, pader na gawa sa ugat, at bawat ugat ay may kumikilos na liwanag. Sa gitna, may malaking bato, hugis puso, kumikirot, at sa ibabaw nito nakatali si Lolo Rodolfo. "Lolo," bulong ni Nera. Dahan-dahan itong tumingin at sa mga mata nito ay may ginhawa at sakit na sabay. "Hindi ko akalaing bababa ka rito," sabi niya, boses ng dalawang mundo. "Dapat ako lang ang magbabayad." "Hindi kita iiwan," sagot ni Nera, nilapitan siya. "Lola," sabi, "kaya ko to," ngumiti si Lolo, mapait. "Hindi mo alam ang hinihingi ng tubig." "Anong ibig mong sabihin?" "Kapag sinunog mo ang ugat ng balon, lahat ng nakatali rito, pati ako, mawawala. Hindi lang bilang halimaw. Wala. Tuluyan." Napahinto si Nera. "Kung hindi ko to gawin, lalabas kayo lahat sa ibabaw." Tumango si Lolo. "At kakainin namin ang lahat. Kahit siya." Nera napaluha. "Paano ko pipiliin kung sino ang ililigtas? Ang pagpili, yan ang unang gawa ng tao. At ikaw, apo, kalahating tao, kalahating dilim, ikaw lang ang pwedeng pumili ng patas." Hinugot ni Nera ang mutya. Umilaw ito, sumakit ang dibdib niya. Sa bawat tibok ng puso, ramdam niya ang boses ng tubig, ng lupa, ng mga kaluluwang nakakulong. "Lolo," sabi niya, luhaan. "Patawarin mo ako." "Hindi mo kailangang humingi ng tawad," sagot ni Lolo. "Basta tandaan mong sa pagpili, nagiging totoo ang tao." Itinapat niya ang mutya sa puso ng bato. Sa unang iglap, kumislap ang paligid, liwanag na parang araw sa ilalim ng dagat. Sumigaw ang mga anino. Sumigaw ang lupa. Sa ibabaw, si Lola Tanya ay nakatingala sa langit, hawak ang baston. "Tama na, apo," bulong niya habang umiiyak. "Tama na." Ngunit sa ilalim, si Nera ay nagpasya. Pinindot niya ang mutya sa dibdib niya. Pumasok ito sa laman, at biglang sumabog ang apoy na putit itim, liwanag at anino na nagsanib. Ang balon ay umuga. Ang palaisdaan ay nagliyab. Ang tubig ay umakyat na parang apoy. Sa loob ng liwanag, narinig ang sigaw ni Lolo Rodolfo, hindi sa sakit, kundi sa kalayaan. Nang tumigil ang lahat, umaga na. Ang palaisdaan ay tuwi, parang walang tubig kailanman. Sa gitna, nakaluhod si Nera, nakatingala, buhay, pero ang mga mata niya ay nagliliyab ng mapusyaw na asul. Lumapit si Lola, halos di makalakad. "Nera," bulong niya. "Anong ginawa mo?" Tumingin si Nera, mahina ang tinig. "Pinili kong isara ang balon. Pero may kapalit." "Ano?" Hindi ko na maririnig ang tinig niya. Ni si Lolo, ni ang mga nilalang. Pero naririnig ko pa rin ang tubig. "Bakit?" Ngumiti siya, malungkot. "Dahil bahagi na ako nito." Ang hangin ay dumaan, at sa gilid ng tuyong palaisdaan, may umusbong na maliit na halaman, kulay asul, kumikislap. Ang huling natirang alaala ng tubig. Tumalikod si Lola, tumingin sa langit, at sa unang pagkakataon matapos ang dekada, ngumiti siya ng walang bigat. "Natapos na," sabi niya. "Hindi pa," sagot ni Nera. "Habang may tubig sa mundo, may daan palaging babalik. Pero ngayon, alam ko na kung sino ako." At sa huling iglap, humampas ang hangin, dala ang amoy ng ulan, at mula sa malayo, parang may tinig ng isang lalaki, "Salamat, apo." Ang araw ay sumikat sa unang pagkakataon matapos ang 7 araw na ulan, pero walang liwanag ang umabot sa palaisdaan. Tuyo pa rin ang tubig. Wala ni isang isda. Wala ring mga tao. Parang may pumiling iwanan ang baryo. Si Nera ay nakaupo sa gitna ng tuyong lupa, nakatingala sa langit na kulay abo. Sa kanyang mga daliri, may mga bakas ng pilak na kumikislap tuwing tinatamaan ng araw. Hindi pa siya sanay sa tunog ng hangin, masyado itong tahimik. Masyado itong totoo. Sa tabi niya, si Lola Tanya ay tahimik ding nagbabantay. Wala na ang baston. Ang mga mata nito'y namumugto. Ang mukha ng matandang babae ay parang isang bahay na matagal nang walang ilaw. Nagsimula na silang magtanong, sabi ni Lola, mahinang boses. May mga tao raw na hindi na bumalik mula sa gubat. May mga bangkay na hindi nabubulok. Baka hindi dahil sa balon yon, sagot ni Nera, pilit na matatag.
Baka dahil sa mga taong natutong manira. Hindi mo alam, apo, sagot ni Lola. Ang dilim ay marunong gumapang. Kapag ginising mo, hindi mo basta pinapatulog. Tahimik silang dalawa. Sa paligid, may mga ibong tila naliligaw, dumadapo, umaalis. Wala silang direksyon, parang kaluluwa. Kinagabihan, may kumatok sa pinto, si Mang Ador, matandang mangingisda, may dalang supot ng bigas. Aling Tanya, sabi niya, may mga kakaibang nangyayari sa baryo. Ang mga baboy, biglang namamatay. Ang mga tubig sa balon, may dugo. Napatingin siya kay Nera, nagdududa. At may nagsasabing nakita kang naglalakad kagabi sa ilog, kahit tulog ka raw sa bahay. Nagtagpo ang mga mata ni na Lola at Nera. Hindi sila nag-usap, pero alam nilang pareho ang iniisip. Pagkaalis ni Mang Ador, nagsalita si Nera. Hindi totoo yon, Lola. Hindi ako lumalabas. Pero lumalakad ka habang tulog, sagot ni Lola. Narinig ko kagabi. Binuksan mo ang pinto. Tinatawag mo ang tubig. Hindi ko yon alam, hindi mo na kailangang malaman, sagot ng matanda habang sinisindihan ang lampara. Ang mga panaginip ng may halimaw sa dugo ay hindi basta panaginip. Sa gabing iyon, napanaginipan ni Nera ang palaisdaan, hindi tuwi, kundi puno ng tubig na asul. Sa ilalim, nakalutang ang mga mukha ng mga kilala niya, mga bata, mga matanda, pati si Lolo Rodolfo. Lahat sila nakangiti. Hindi ka nila tatanggapin, sabi ng boses ng tubig. Kaya bumalik ka sa amin. Hindi, sagot niya sa panaginip. Tapos na yon. Walang natatapos sa ilalim. Pagising niya, basa ang sahig sa paligid ng kanyang kama. Ang kanyang mga paa, punang putik. Kinabukasan, nagtipon ang mga tao sa plaza. May mga bulungan, mga tingin at mga pangalan na binabanggit. Nasa gitna sina Lola Tanya at Nera, tinatawag ng kapitan ng baryo. Aling Tanya, sabi ng kapitan, noong dumating kayo, nagsimula ang mga kababalaghan. Nawawala ang mga alagang hayop, may mga bangkay sa ilog. At ngayon, pati tubig sa balon, naging itim. Ang mga halimaw na yan ay dati niyong kinakatakutan, sagot ni Lola. Ngayon, gusto niyo lang may masisi. Kung kayo na nga ang dahilan, sigaw ng isang babae mula sa likod. Ang batang yan, tinuro si Nera, may mata ng hindi tao. Nag-inay ang mga tao. May mga bato na, may mga dasal, may mga takot. Nera na paatras. Hindi ako. Pero biglang sumakit ang kanyang dibdib. Ang mutya sa ilalim ng kanyang balat ay nagningning, at sa loob ng ilang segundo, nagliyab ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Napatigil ang lahat. Ang ilan, tumakbo. Ang iba, lumuhod sa takot. Tumingin si Lola sa kanya, malamig pero nagtatago ng awa. Apo, ang bulong niya, hindi mo na kayang itago. Pag-uwi nila, hindi nagsalita si Lola. Tanging ang tunog ng mga kuliglig at ang paglangit-ngit ng sahig ang narinig. Nasa sala si Nera, nanginginig. Bakit hindi mo ako tinulungan kanina? Tanong niya, luhaan. Bakit mo akong hinayaang makita nilang halimaw? Dahil totoo, apo, sagot ni Lola. Hindi kita kayang ipagtanggol sa katotohanan. Hindi ko naman pinili to. Ni ako, sagot ng matanda. Pero kailangang tanggapin natin kung sino tayo. Ako, bantay. Ikaw, tulay. Tulay ng ano, sigaw ni Nera. Ng tao at ng halimaw. Paano kung wala akong gustong tulayan? Kung wala kang tulay, lahat malulunod. Nera tumakbo palabas ng bahay, patungo sa tuyong palaisdaan. Sa bawat hakbang niya, parang sumusunod ang hangin. Sa gitna, lumuhod siya. Ayoko na, bulong niya sa lupa. Gusto ko lang maging normal. Ngunit sa katahimikan ng paligid, may sumagot. Walang normal sa mga nilikha ng dilim. Napalingon siya. Sa gilid ng palaisdaan, nakatayo si Freddy. Buhay. Pero ang mukha niya ay parang hinati ng dalawang anyo, kalahati tao, kalahati nilalang. Akala ko patay ka na, sabi ni Nera, humihingal. Hindi ako madaling patayin, sagot ni Freddy. Ako ang nilikhang bantay ng balon. At ikaw, bumiti siya ng mapait, ang susunod. Hindi na ako babalik sa ilalim, sagot niya. Sinara ko na yon. Sinara mo ang ibabaw, hindi ang daan sa loob mo, sagot ni Freddy. Lumapit siya, dahan-dahan. Ramdam ko ang tibok niyan. Itinuro niya ang dibdib ni Nera. May pintuan pa riyan. Ano nang gusto mo? Tanong niya, nanginginig. Makipagkasundo, sabi ni Freddy.
Kung bubuksan mo ulit ang daan, maaari mong makuha lahat ng kinuha sa iyo, ang kalayaan, ang lakas, at ang mga patay. Tigilan mo ko, sabi niya, umiiyak. Hindi mo alam kung ano nang ginawa ko para mapalaya sila. Alam ko, sagot ni Freddy. Dahil ako rin ay minsan nagpalaya. At ngayong ako na ang alipin, naiintindihan ko, hindi natatapos ang pakikipaglaban kapag nanalo ka. Natatapos lang kapag nawala ka. Itinuro niya ang tuyong lupa. Ang palaisdaan ay tuwi, pero ang ilalim ay buhay. Buksan mo yan at pareho tayong makakalaya. Lola Tanya hindi papayag, sagot ni Nera. Hindi mo na kailangang humingi ng pahintulot, sabi ni Freddy. Wala ka ng lola. Isa ka na sa amin. Biglang may sumigaw mula sa bahay. Nera! Si Lola Tanya may hawak na lampara, papalapit. Umalis ka sa anak ko, sigaw niya kay Freddy. Hindi mo na siya anak, Tanya, sagot ni Freddy, kalmado. Isa na siyang tagapagdala ng dilim. Kung ganoon, sagot ni Lola, ako pa rin ang tagapagdala ng liwanag. Hinagis niya ang lampara, at sumabog ito sa hangin, nagliyab ang paligid. Ngunit si Freddy ay nawala sa gitna ng usok. Paglapit ni Lola kay Nera, bigla itong natigil dahil ang mga mata ni Nera ay kumikislap ng asul na apoy. Lola, mahina ang boses. Hindi ko siya sinasaktan. Pero naririnig ko siya. Naririnig ko silang lahat. Labanan mo, sigaw ni Lola. Huwag mong hayaang gamitin ka. Paano kung ako na mismo yung dapat gamitin? Sumigaw ang hangin. Bumuka ang lupa. Ang tuyong palaisdaan ay nagsimulang umalon kahit walang tubig. At mula sa ilalim, may boses na sumigaw, boses ni Lolo Rodolfo, malinaw, malungkot, tama na, anak. Huwag mo nang buksan. Nera napahawak sa ulo. Naririnig ko silang lahat. Hindi ko kaya. Lola lumapit, niyakap siya. Kaya mo, apo. Hindi mo kailangang maging Diyos. Maging tao ka lang. Ngunit sa yakap na yon, biglang sumirit ang liwanag mula sa katawan ni Nera, masakit, mainit, nakasisilaw. Naitulak si Lola, tumilapon sa lupa. Nera huminga ng malalim. Ang balat niya ay nagliliwanag, at sa ilalim ng kanyang balat, parang may gumagalaw, mga aninong hugis isda, umaalon. Ang kanyang buhok ay kumikintab sa ilaw ng buwan, at sa paligid niya, nagsimula nang bumalik ang tubig sa palaisdaan. Lola, sabi niya, halos hindi boses tao. Hindi ko alam kung sino ako ngayon. Lumapit si Lola, dahan-dahan. Ikaw pa rin si Nera. Ang batang tinuruan kong magsindi ng lampara. Hindi mo kailangang maging isa sa kanila. Pero ang katawan ko, napahawak siya sa dibdib. Parang nilalamon ako ng tubig. Tandaan mo kung bakit mo sinara ang balon. Hindi para manalo. Para matuto kung paano manatiling tao kahit kaya mong maging halimaw. Ngumiti si Nera, luhaan. Paano kung mas madali maging halimaw? Dahil mas madali nga. Pero hindi iyon ang dahilan kung bakit tayo binigyan ng liwanag. Biglang lumindol. Ang hangin ay umatungal at sa gitna ng palaisdaan may sumirit na haligi ng tubig. Sa loob nito, ang anyo ni Freddy nakatingin sa kanila, galit. Kung hindi mo bubuksan, Nera, sigaw niya, bubuksan ko mismo ang katawan mo. Tumawa siya, at sabay-sabay na lumitaw ang mga nilalang mula sa lupa, mga dating tao, mga aswang na may balat ng putik, mga nilalang na parang sinilang sa pagkakasala. Bakit mo to ginagawa, sigaw ni Nera. Dahil pagod na akong maging tagabantay ng kasalanan ng iba, sigaw ni Freddy. Kung nilikha tayong halimaw, bakit tayo tinuruan ng kahihiyan? Lola Tanya itinaas ang kamay, tinutok ang mutya. Walang halimaw na walang pinanggalingan, Freddy. At lahat ng pinanggalingan ay pwedeng patawarin. Ngunit tumawa si Freddy, malakas. Patawad? Hindi iyon ang gusto ng mga patay. Gusto nila ng katapusan. Nasa pagitan si Nera. Sa kaliwa, si Lola Tanya, tao, liwanag, pamilya. Sa kanan, si Freddy, halimaw, dugo, kapalaran. Pumili ka, sabi ni Freddy. Kami o sila. Tahimik si Nera. Sa dibdib niya, nararamdaman niya ang tibok ng dalawang puso, isa ng tao, isa ng nilalang. Isang tinig ang bumulong sa kaliwa, boses ng lola niya, manatili kang tao. Isa pa sa kanan, boses ng tubig, manatili kang totoo. At sa gitna ng sigawan ng hangin at mga anino, sa harap ng palaisdaang muling nagigising, bumukas ang bibig ni Nera. Bakit kailangan pumili kung pareho silang sakin?
At sabay sa pagbigkas niya niyon, ang lupa ay pumutok. Ang tubig ay bumalik at mula sa ilalim, isang malaking alon ang tumaas, hindi galing sa ulan, kundi sa loob mismo ni Nera. Niyakap siya ng tubig at sa mata ng bagyo, siya'y tumayo, kalahating tao, kalahating anino. Sa malayo, sumigaw si Lola, umiiyak, Nera. Huwag mong hayaang lamunin ka. Ngunit sa halip na tumakas, umiti si Nera. Hindi ako nilalamon, Lola. Ako ang bumubuo. Sa sumunod na sandali, bumalik si Freddy sa tubig, dala ang daan-daang nilalang ng ilalim. Si Lola Tanya, bagaman sugatan at pagod, muling sinindihan ang natitirang mutya. Sa pagitan nila, si Nera, umiilaw, nanginginig, at handang pumasok sa laban na hindi lang laban ng dugo, kundi laban ng pagkatao. Ang langit ay nagdilim. Ang baryo ay nagliyab. At ang palaisdaan, minsang libingan ng mga lihim, ay muling nagising bilang larangan ng huling digmaan. Sa dulo ng gabi, habang bumubuo ng mga alon at apoy ang hangin, tiniglang ni Nera ang narinig sa dilim, kung ang dilim ay bahagi ko, ako ang magpapasya kung saan ito lulubog. At sa unang patak ng ulan matapos ang tuyong panahon, bumagsak ang kidlat sa gitna ng palaisdaan, tanda ng simula ng klimaks na magpapasya kung sino ang tao, sino ang halimaw, at sino ang magpapatuloy magbantay. Ang langit ay kulay abo, ngunit ang hangin ay parang apoy. Walang ulan, ngunit umuulan ng abo at mga alon ng tubig mula sa palaisdaang muli nang nabuhay. Ang tubig ay kumukulo, at sa gitna nito, isang nilalang ang umahon, si Freddy, ang dating bantay, ngayon nilamon ng mga aninong sinubukan niyang pigilan. Ang balat niya ay pira-pirasong tubig na may laman ng mga mukha. Ang bawat galaw ay may kasamang sigaw ng mga patay. At sa pampang, si Nera, kalahating tao, kalahating liwanag, nakatayo, tahimik, nanginginig, ngunit hindi na natatakot. Sa likod niya, si Lola Tanya, sugatan, nanginginig, ngunit hawak pa rin ang mutya, parang huling kandila sa gitna ng unos. Ang tubig ay buhay, apo, bulong ni Lola, pero ngayon, ito na rin ang kamatayan. Tumango si Nera. Kaya oras na para pumili kung kaninong buhay ang mananatili. Mula sa paligid ng palaisdaan, sumulpot ang mga nilalang na tinawag ng dilim, mga hugis taong may balat ng putik, mga ibong may mukha ng tao, mga batang umiiyak ngunit walang mata. Sabay-sabay silang umatungal. Ang lupa ay parang umuuga sa bawat hakbang nila. Ang hangin ay umalulong na parang may sariling dila. Ngunit hindi umatras si Nera. Tinaas niya ang kamay at sa pagitan ng kanyang mga daliri, lumabas ang liwanag, malamig, asul at matalim. Parang apoy na marunong lumangoy. Kung gusto niyong bumalik sa ilalim, sigaw niya, dadaan muna kayo sa akin. Ngumiti si Freddy, ang boses niya parang tinig ng mga alon na sinasabayan ng luha. Bakit ka palalaban? Isa ka rin sa amin. Dahil kaya kong maging ako kahit hindi ako katulad niyo. Sa sigaw na yon, kumalat ang liwanag sa lupa. Ang mga nilalang ay umatras, sumigaw, ngunit hindi pa tapos ang gabi. Tumalon si Freddy mula sa gitna ng palaisdaan, lumipad na parang alon na may laman ng mga kaluluwang umiiyak. Bumangga siya kay Nera, at sa sandaling nagtagpo ang kanilang mga katawan, sumabog ang tubig at apoy. Ang liwanag ay tumama sa langit, bumalik sa lupa, at nagdulot ng hangin na nagpaikot sa mga puno. Sa gitna ng kaguluhan, tumakbo si Lola Tanya, inilabas ang baston, at sinigaw ang huling dasal, kung may natitirang kabutihan sa pagitan ng dilim at liwanag, ilabas mo ngayon. Ngunit ang baston ay naputol sa hangin, at ang mutya ay nahulog sa lupa, tumilapon sa gilid ng palaisdaan. Lola, sigaw ni Nera, ngunit huli na. Tinamaan ng alon si Lola Tanya, tumilapon, at bumagsak sa pampang. Lumuhod si Nera, umiiyak. Lola, huwag mong iwan, ngunit hinawakan siya ni Lola sa kamay, mahina pero buo. Hindi ako mawawala, apo, sabi ng matanda. Sa liwanag o sa dilim, may bahagi ako sayo. At sa huling hinga, ibinulong niya, patawarin mo ako sa lihim ng dugo mo. Pero gamitin mo ito ngayon. Gamitin mo para sa buhay, hindi para sa galit. Ang mga mata ni Nera ay kumislap, parang dalawang bituin na nahulog sa lupa. At sa sandaling iyon, ang liwanag at dilim sa kanyang katawan ay nagsanib, hindi bilang laban, kundi bilang kapayapaan. Umangat si Nera. Ang hangin ay tumigil. Ang mga nilalang ay huminto, nakatingin. Ang kanyang buhok ay umalon na parang tubig, ngunit ang kanyang balat ay nagningning na parang araw. Ang bawat hakbang niya ay may bakas ng liwanag na bumabalot sa lupa. Hindi na siya tao, hindi na rin halimaw, siya ang tulay, ang gitna,
ang paalala na kahit ang kadiliman ay kayang magdala ng liwanag kung marunong itong umamin. Nera, sigaw ni Freddy, habang ang balat niya ay unti-unting nadudurog. Tignan mo ako. Ito ang magiging wakas mo kung pipilitin mong maging banal. Tumingin si Nera, malungkot. Hindi ko kailangang maging banal, sagot niya. Kailangan ko lang maging totoo. At sa huling salitang iyon, lumapit siya kay Freddy, dahan-dahan, habang ang tubig ay kumakalma sa bawat yapak niya. Lumapit siya hanggang magtama ang kanilang mga mukha, at doon niya hinawakan ang ulo ng nilalang. Hindi kita lalabanan, bulong niya. Pero alisin ko sa iyo ang sakit. Walang sakit na mawawala sa dilim, sigaw ni Freddy, sabay hampas ng kamay. Ngunit nang dumampi ang kanyang palad sa dibdib ni Nera, nasunog siya sa liwanag. Ang kanyang balat ay natuklap, at sa ilalim ay lumabas ang mukha ng isang batang natatakot, hindi halimaw, kundi tao. Si Freddy ay napasigaw, hindi sa galit, kundi sa takot. Patawarin mo ako, bulong niya, bago tuluyang natunaw sa tubig. Nang humupa ang hangin, tumakbo si Nera pabalik sa pampang. Nandoon pa rin si Lola Tanya, payapa, nakatingala sa langit. Sa tabi niya, ang mutya ay nagliliyab mag-isa, parang kandila sa huling misa. Lola, bulong ni Nera, hinaplos ang buhok ng matanda. Natapos na. Sarado na ang daan. Ngumiti si Lola, marahan, halos hindi na makahinga. Hindi kailanman tuluyang sarado ang daan, apo. Ang dilim ay laging may sulok. Pero kaya ko na, sabi ni Nera, umiiyak. Kaya ko na, Lola. Tumango si Lola. Alam ko. Kaya nga ako payapang mawawala. At sa huling sandali, bago tuluyang pumikit ang matanda, ang mutya ay sumabog sa liwanag, at ang katawan ni Lola Tanya ay naglaho, naging mga alikabok ng liwanag na pumalibot kay Nera. Walang ingay, walang kirot, tanging init ng yakap na nagtagal kahit wala ng katawan. Pagkawala ni Lola, bumalik ang ulan. Sa simula, ambon lang, pagkatapos ay buhos. Ang palaisdaan ay muling napuno ng tubig, pero hindi na ito madilim. Ang tubig ay malinaw, at sa ilalim nito, may mga liwanag na kumikislap, mga kaluluwang nakahanap ng pahinga. Nera lumuhod, ibinabad ang kamay sa tubig. Ang lamig nito ay parang yakap ni Lola, at sa ilalim, naramdaman niya ang mga tinig, hindi na mga sigaw, kundi mga awit. Hindi lahat ng halimaw ay masama. Hindi lahat ng tao ay totoo. Ngunit ang gitna, doon nagsisimula ang pag-ibig. Napangiti si Nera. Sa unang pagkakataon, hindi siya natakot sa sarili niyang refleksyon sa tubig. Nakikita niya ang parehong liwanag at anino, magkasama, hindi magkalaban. Kinabukasan, dumating ang mga tao sa baryo. Tahimik silang pumasok, may mga daladalang bulaklak at kandila. Nakita nila ang palaisdaan, buhay na ulit, asul, tahimik. Nasa gitna si Nera, nakatayo, nakasuot ng puti. Lumapit ang kapitan, nanginginig. Anong nangyari rito? May nagbantay, sagot ni Nera, marahan. At natapos na ang pananakot. Si Aling Tanya, tanong ng kapitan. Tumingin siya sa tubig. Wala na siya. Pero nandito pa rin siya. Tahimik ang mga tao. Ang iba'y lumuhod, ang iba'y nagdasal. Walang sermon, walang paliwanag. Tanging katahimikan ng pagkilala na may mga bagay na hindi kailangang intindihin para maramdaman. Kinagabihan, mag-isa si Nera sa palaisdaan. May buwan na muling sumikat, bilog, buo, walang takot. Sa gitna ng tubig, may maliit na ilaw, ang huling sinag ng mutya ni Lola Tanya. Lumapit si Nera, lumuhod at nagsalita. Lola, hindi ko alam kung magaling na ako sa pagbabantay. Pero sinusubukan kong hindi matakot. Tahimik. Tapos, mula sa ilalim ng tubig, may maliit na bula na umangat, at sa loob nito, boses ni Lola, pabulong, ang hindi natatakot, hindi kailanman magiging tagabantay. Ang natutong tanggapin ang takot, siya ang magbabantay sa lahat. Napaluha si Nera, ngunit may ngiti sa labi. Kinuha niya ang lampara, sinindihan ito, at inilapag sa ibabaw ng tubig. Ito'y lumutang, umikot, at unti-unting umusad papunta sa gitna ng palaisdaan. Sa bawat hakbang niya pabalik sa pampang, ang paligid ay nagliliwanag, hindi ng apoy, kundi ng katahimikan. Kinabukasan, dumating si Mang Ador. Nera, sabi niya, sinabi ng mga bata, may liwanag daw sa palaisdaan gabi-gabi. Akala namin multo. Ngumiti siya. Hindi multo iyon, Mang Ador. Bantay lang. Babalik ka pa ba sa lungsod? Tanong ng matanda. Tumingin siya sa malayo.
Ang hangin ay sariwa, ang mga ibon ay bumalik. Sa di kalayuan, nakikita niya ang bahay ni Lola, tahimik, ngunit puno ng alaala. Hindi, sabi niya. Dito ako mananatili. Hanggat may tubig, may babantayan. Bumagsak ang huling liwanag ng araw sa palaisdaan. Ang tubig ay kumikintab na parang salamin ng langit. At sa loob ng refleksyon, saglit na lumitaw ang mga mukha ni na Freddy at Lola Tanya, magkasama, nakangiti. Hindi ka na nag-iisa, sabi ng hangin. Napangiti si Nera. Pumikit siya, hinayaang yakapin ng malamig na simoy ng gabi. At habang pumipikit, naririnig niya ang tunog ng tubig na humahaplos sa lupa, hindi bilang pananakot, hindi bilang sumpa, kundi bilang musika ng kapayapaan. Sa ilalim ng buwan, sa gitna ng palaisda ang minsang naging libingan, nakaupo ang isang babae na kalahating tao, kalahating liwanag, at sa bawat tibok ng puso niya, naririnig ng mundo ang pangako. Pagkatapos ng lahat ng sigaw ng bagyo, ng apoy, dumating ang isang katahimikan na halos hindi makatotohanan. Walang halimaw, walang tinig ng tubig na humihingi ng kapalit. Tanging ang banayad na hampas ng hangin at ang amoy ng bagong ulan sa lupa. Ang baryo na dati ay binabalot ng takot, ngayon ay unti-unting bumabangon. Ang mga tao ay nagbabalik sa palaisdaan, nag-aayos ng mga lambat, nagtatanim muli sa gilid ng pampang. Ngunit sa tuwing titingnan nila ang tubig, may kakaibang paggalang, hindi na takot, kundi pagkilala. Sa gitna ng palaisdaan, may maliit na bahay na itinayo sa tulong ng mga kapitbahay. Doon nakatira si Nera, tahimik, payapa, ngunit may matang laging nagmamasid. Hindi siya laging nakikita sa umaga, ngunit sa gabi, sa ilalim ng buwan, makikita siyang nakaupo sa pampang, nakatingin sa tubig, parang nakikinig sa isang lihim na hindi para sa iba. Tuwing hating gabi, may ilang bumabalik na alaala, ang mukha ni Freddy, ang sigaw ng mga nilalang, ang yakap ni Lola Tanya bago siya tuluyang naglaho. Sa bawat pagdampi ng hangin sa balat niya, nararamdaman ni Nera ang mga ito, hindi bilang sakit, kundi bilang paalala. Minsan, habang nag-iisa, binubuksan niya ang lumang lampara ni Lola. Hindi na ito kailangang sindihan, kahit patay na, kumikisla pa rin ang salamin kapag may liwanag ng buwan. Parang may bahid pa ng kamay ng matanda, parang humihinga pa rin ng dahan-dahan. Lola, bulong ni Nera minsan, paano ko malalaman kung tama pa rin ang ginagawa ko? At sa bawat pagkakataon, may ihip ng hangin na dumadaan, malamig ngunit mahinahon, at parang sinasabi, ang tamang daan ay yung hindi mo kailangang ipaliwanag. Ngumiti siya. Kasi alam niyang kahit wala na si Lola, hindi siya kailanman nawala. Naging bahagi ito ng tubig, ng hangin, ng bawat tibok ng lupa sa paligid ng palaisdaan. Isang araw, dumating ang mga bata mula sa baryo. May dala silang mga isdang bagong huli at prutas mula sa gubat. Ate Nera, sigaw ng isa. Sabi nila, multo ka raw. Totoo ba yon? Ngumiti siya, inupo ang mga bata sa gilid ng bahay. Hindi ako multo. Pero minsan, nagiging boses ako ng mga multo para hindi na sila matakot. Paano yon? Tanong ng isa, mangha. Kasi kapag may takot sa tubig, hindi ito tutulong. Pero kapag kinaibigan mo, tutulungan ka nitong makita kung sino ka talaga. Tahimik ang mga bata, nakikinig. Isa sa kanila ang lumapit sa tubig, humawak dito. Ang lamig, sabi niya. Sagot ni Nera. Pero maganda yan. Ang lamig ay paraan ng tubig para ipaalala sa iyo na buhay ka. Tawa sila ng tawa at sandaling nawala ang bigat sa paligid. Ngunit habang nakatingin si Nera sa tubig, nakikita niya sa ilalim ang mga liwanag, mga aninong kalmado, naglalangoy, nagbabantay. Hindi na nakakatakot. Hindi na sumpa. Ang mga kaluluwang minsang naligaw ay natutong maging tahanan. Kinagabihan, dumating si Mang Ador, ang matandang mangingisdang matagal nang nanahimik mula sa gulo. Bitbit niya ang lamparang gawa sa baon ng nyog at isang lumang larawan ng baryo. Naalala mo to, sabi niya, ibinigay kay Nera ang larawan. Lumang-luma na, mga batang naglalaro sa pampang, mga matatandang naghuhugas ng lambat, at sa gitna, isang batang babae na hawak ng matandang babae. Siya at si Lola Tanya. Napatigil si Nera. Hindi ko akalaing may ganito pa, sabi niya, malambing. Maraming nakalimot sa totoong mukha ni Aling Tanya, sabi ni Mang Ador. Sa takot namin noon, ginawa naming halimaw ang lahat ng hindi namin maintindihan. Pero siya lang pala ang pumipigil sa dilim na nilikha namin mismo. Tahimik si Nera. Hindi ko siya lubos na nakilala, sabi niya. Ang alam ko lang, lahat ng ginawa niya may dahilan.
At ngayon, sinusubukan kong maging ganon din kahit di ko alam kung paano. Ngumiti si Mang Ador. Ang maganda sa tubig, Hija, hindi mo kailangang makita ang ilalim para maramdaman ang lalim. Pag-alis ng matanda, naiwan si Nera, hawak ang larawan. Pinatong niya ito sa tabi ng lampara, at sa sandaling iyon, sumiklab ang liwanag sa loob, hindi apoy, kundi gunita. Sa loob ng lampara, sandaling lumitaw ang mukha ni Lola Tanya, nakangiti, at sa tabi nito, si Freddy, payapa, tahimik. Parang nagpaalam na rin. Sa huling gabi ng tag-init, napanaginipan ni Nera na nasa ilalim siyang muli ng palaisdaan. Ngunit hindi ito madilim, malinaw ang tubig, parang salamin ng langit. Nakikita niya ang mga ugat ng lupa, ang mga liwanag na parang bituin, at sa gitna, isang nilalang na may mukha niya, ngunit gawa sa tubig. Sino ka? Tanong ni Nera. Ako ang ikaw na hindi mo tinanggap. Bakit ka nandito pa? Dahil hindi pa tapos ang pakikinig. Pakikinig sa ano? Sa katahimikan. Kasi doon nagsisimula ang lahat. Pagkagising niya, may mga patak ng tubig sa sahig, ngunit hindi galing sa ulan. Tumayo siya, lumabas, at nakita na ang buwan ay bilog ulit. Ang tubig sa palaisdaan ay mahinang kumikilos, parang humihinga. Lumapit siya, ibinaba ang kamay, at bulong niya, handa na akong makinig. At mula sa ilalim, may umusbong na isang maliit na bula, pumutok, at iniwan ang isang tunog na parang salamat. Makalipas ang ilang buwan, dumami na ang isda sa palaisdaan. Ang baryo ay muling naging masigla, may mga piyesta, may mga bata, may tawanan sa gabi. Ngunit sa bawat selebrasyon, laging may isang kandilang nakasindi sa gitna ng tubig, walang nakakaalam kung sino ang naglalagay. Ang mga matatanda ay nagsasabing multo raw, pero ang mga bata, alam na. Si Ate Nera ang tagabantay. Hindi bilang halimaw, kundi bilang puso ng tubig. Isang gabi, lumapit ang isang batang babae sa kanya. Ate, natatakot pa rin po ako sa dilim. Ngumiti si Nera. Ang dilim, wag mong labanan agad. Kaibiganin mo muna. Kasi minsan, doon lumalabas ang liwanag. Parang ikaw po, tanong ng bata. Parang tayong lahat, sagot niya, sabay tapik sa ulo nito. Lahat tayo may dilim, pero may pagpili kung ano nang gagawin natin dito. Ang bata ay ngumiti, at sabay silang tumingin sa tubig, kung saan ang buwan ay lumulutang, payapa, buo. Sa isa sa mga huling gabi ng tag-ulan, habang natutulog si Nera, may kumatok sa pinto. Walang tao, ngunit sa labas ay may batang lalaki, basang-basa, may dalang lumang mutya. Ito po ba'y sa inyo? Tanong niya nanginginig. Kinuha ni Nera, tiningnan, ito ang mutya ni Lola Tanya, ngunit mas maliit, parang tinapyas. Kanino mo nakuha to? Sabi ng tubig, ako na raw po ang susunod. Natigilan si Nera. Tinitigan ng bata, may kislap sa mata, parang dati sa kanya. Lumuhod siya, hinawakan ang kamay nito. Kapag narinig mong tinatawag ka ng tubig, sabi niya, huwag kang tatakbo. Pakinggan mo muna. Pero tandaan mo, ang boses ng dilim ay laging nakasalalay sa liwanag sa loob mo. Umiti ang bata, tumango. Opo. Pag-alis nito, naiwan si Nera sa pintuan, hawak ang mutyang muling nagliliwanag. Hindi takot ang naramdaman niya kundi pagpasa. At sa puso niya, alam niyang hindi siya ang huling bantay. May susunod. May magpapatuloy. At ganon ang dapat. Kinabukasan, dumalaw si Nera sa puntod ni Lola Tanya. Sa ibabaw nito, may tumubong halaman na asul, kumikislap sa araw. Parang tubig na naging dahon. Lola, sabi niya, maraming salamat. Natutunan kong hindi kailangan maging ganap para maging totoo. At hindi lahat ng kabutihan ay maliwanag, minsan, nanggagaling ito sa pinakamadilim na lugar. Tahimik ang paligid, ngunit sa ilalim ng lupa, naramdaman niya ang tibok ng kapayapaan. Bago siya umalis, binulong niya, hanggat may tubig, may magbabantay. Pero ngayong alam kong kaya na nila, baka panahon na ring magpahinga ako. Lumakad siya pabalik sa palaisdaan, tinanggal ang sapatos, at pumasok sa tubig. Hindi ito malamig. Hindi rin mainit. Parang yakap ng tahanan. Habang lumulubog siya, ang katawan niya ay nagiging liwanag, unti-unti, parang umuwi. At sa ibabaw ng tubig, walang naiwan kundi alon, liwanag ng buwan, at ang salitang binubulong ng hangin, hindi lahat ng pag-alis ay pagkawala. Minsan, ito ang simula ng pag-uwi. Makalipas ang maraming taon, naging alamat si Nera.
Sinasabi ng matatanda na tuwing kabilugan ng buwan, may babaeng lumilitaw sa gitna ng palaisdaan, nakaupo, nakangiti, at ang tubig ay kumakalma kahit malakas ang hangin. Ang mga bata ay hindi na natatakot sa dilim, sa halip, nagdarasal sila rito, nag-aalay ng bulaklak, at binubulong, salamat sa pagbabantay. Ang baryo ay tinawag na Sanbantay at sa gitna nito, ang palaisdaan ay naging sagradong lugar. Walang nangahas magtapon ng dumi o magtayo ng pabrika. Kasi alam nila may nagbabantay pa rin. Isang gabi, maraming taon ang lumipas, bumalik ang batang lalaking minsang nagdala ng mutya, ngayoy binata na. Lumuhod siya sa pampang, inilagay ang kamay sa tubig, at may ibinulong, kung naririnig mo pa ako salamat. Tinuruan mo akong huwag matakot sa kung ano ako. Tahimik. Tapos may umangat na maliit na bula at sa loob, sandaling lumitaw ang mukha ni Nera, payapa, nakangiti. Ngumiti rin siya, sabay bulong, lahat tayo, tagabantay ng kung anong mahalaga sa atin. At sa huling sandali ng gabi, habang tumataas ang buwan sa gitna ng langit, ang palaisdaan ay kumislap na parang salamin ng mga bituin. Walang halimaw, walang sumpa, tanging kapayapaan. At sa ilalim ng liwanag, ang huling boses na narinig ay hindi sigaw, hindi dasal, kundi pangako.